seafood platter. Ay, ang pogi ng server. Charot. Daddy, ito na po yun. Ito na po yung apo niyo po. We plan to go to the gym. Wow! Kala mo talaga. But, may booking din pala doon katulad ng pool. Kailangan magbubook ka ng queue number mo bago ka makapasok. Bago ka steam bath. May mga ganun sila, steam bath tsaka gym. So, hindi mo siya pwedeng gawin both. Kailangan mag-choose ka. So, kamusta lang? Failed! Tapos, pagdating namin dito, nagki-clean na ng room. Ayan, nag-clean na sila ng room. Tapos nag-replenish na sila ng aming mga libreng snacks. Ayan, nakala nga namin kukunin niya yung mga hindi namin naubos. Pero ito yung, yan, na-replenish niya na. Tapos may pa nuts ulit. Ayan, ano na to? Pwede na to sa beer. No? Ayan, tapos later, tingnan natin. Yun, nandun pa, buhay pa yung beer. At ito, mag-almusal muna kami and later kasi mag-aano kami. Light breakfast lang kasi magbu-buffet, magla-lunch buffet naman kami sa Rice later. So, ayan, breakfast first and coffee. Rice lunch buffet. Wow. Dress pa, magbo-buffet lang din. Oh. Kamusta na? Ay. Summer. Face mask mo. Ayun. Andito na kami sa Rice. I-avail namin yung kanilang lunch buffet. So, mag-scan ka lang here ng QR code. It's either lunch, beverage list, or complimentary soda bar. So, meron silang complimentary tinapay. Ayan. Seafood platter. Which is ako lang ang kakain. Sushi. So, pag Monday kasi, Japanese ang kanilang menu. Smoked salmon. Ang sarap. Beef. So tender beef. So, dahil COVID, a la carte buffet ang style nila. So, isa-serve nila dito yung mga o-orderin mo dun sa may in-scan mong menu. Tapos, unli pa rin naman. Pero, isa-serve na nila. So, hindi mo na kailangan tumayo, di ba? Better. Crab sticks. Top. Buong-buo. Ito na lemon, lemon.
Nice? Sarap din. Ito ang kanilang pork. Wala, lambot. Ang sarap. Ba, ang sarap. Sarap. Ang sarap. Ay, ang pogi ng server. Charot. I'll try this oxtail. Sarap din. Ang sarap niya din. So, ito ang kanilang mixed sashimi. Merong octopus, salmon, tuna. So good. So, nag-member ako sa Sands Rewards Lifestyle. Yung itong ganitong card. Ayan. Online pwede kang para meron kang 30% off kapag kumain kayo dito. So, from $58, magiging 40 something na lang siguro siya. Tapos, if nakabook kayo dito, kasi meron kayong deposit dapat na 400. So, pwede siyang i-minus na dun sa deposit. So, wala. Hindi na kami magbabayad later. Okay na yun. Tapos sa $40, meron ka ng seafood platter, beef, sashimi. Unlimited siya as long as kaya mo siyang ubusin. So, sulit siya, di ba? Sobrang sulit na magkaroon ng ganung kalaking discount. Kasi sa mga normal na buffet, it's like 38, 20 to 38 din pag lunch, mga ganun. So, ito, syempre, iba naman to 5-star hotel na buffet. So, okay na okay siya. Dessert time! This is their dark chocolate sundae. Ang sarap! Ang sarap! Ay, sarap di! Try it! Lemon cheese pudding. Sarap. Overall, I would say it's sulit na ma-experience dito sa rice. So, later naman, meron na naman kaming full session booking for 6 p.m. to 7 p.m. So, hopefully maganda yung sunset later. Sana naman. And, makapag-jacuzzi kami. Patatapos lang namin ng aming buffet. So, ngayon naman is maglalakad-lakad muna kami kasi sobrang busog. Ilang bigla ako nabuntis sa buffet. Ito na po ang aming baby. Made in rice. Ito na. Daddy, ito na po yun. Ito na po yung apo niyo po. Wow! Ang ganda naman dito sa Singapore. May mga water lilies. Ngayon lang ako nakakita ng mga water lilies. Ang ganda. Oh, photoshoot time. Charot. So later magbe-beer while unwinding. May beer na kami doon, so bumili lang kami ng chips dito sa convenience store. And bumili na din kami ng aming agahan. So ako mag-noodles. Ayan, para sulit lang, 'di ba? Tipid lang kami, tipid life. Hindi po kami mayaman dito. Hindi po kami mayaman sa Singapore. Akala nyo lang yun. So, ang total niya is $7 lang. So later naman, bababa kami sa food court para bumili ng dinner namin para hindi na kami lalabas kasi mamaya mag-swimming kami ng 6. So after swimming, magdi-dinner na kami ron sa room, tapos beer, ayun, unwind lang. Napaka-simple lang and napaka-tipid lang. So ni-avail lang namin talaga yung room dahil mura siya. Oh!
So, this is our afternoon dip. 6:30 to 7:30 ang aming booking sa pool. So, hinahabol namin yung sunset, pero cloudy na naman po siya. Pero nandito yung sunset sa kabila. Ayun. Kung nakikita niyo yung orange na yun, yun yung sunset. Pero baka hindi siya maano ng photo. Let's see. Si Sir! Nakahiga na naman si Sir. Try naman namin ang kanilang jacuzzi. Mainit siya. Oo, mainit. Ito ang love na love ng aking bibi. Malamang dito na kami magbababad. Oh, ang init niya. Ouch! Ang init. At malalim ba dyan? Malalim pala yun. Habang tumatagal, nagiging masanay na yung body. Picture na, babe. Isa lang, one person at a time, kahit na same ano kayo. So, nandito lang ako sa labas. It's his turn. Hinintay namin bumula ulit ang jacuzzi. Parang hindi na siya bubula. How's the jacuzzi? Ha? How's the jacuzzi? Sobrang sarap. Naghintay kami para bumula. Yung pala, pipindutin mo siya dito. Oo, natandaan ko sa condo namin, merong pinipindot. Ayan, oh. Naghintay ka. Akala namin kung sa siyang may interval, yung gano'n. Siyempre, di ba? Hello everyone! So this is our day 3. Ang binukong pool session is 6:30 to 7:30. Pero kung nakikita nyo, ayan o, super umuulan. Walang sunrise. For sunrise sana to, pero grabe umuulan. Pero sila ate doon o laban pa din sila o swim pa din sila. So ako parang bet ko lang mag-jacuzzi doon. Ayun. Hindi ko lang sure kung sana medyo huminto na siya bago matapos yung ano ko.
nandito na tayo sa Jacuzzi. Andito sana yung sunrise eh, kaso wala, umuulan. So, laban pa rin. Kahit umuulan, walang makakapigil. Woo! Ang init. Ako lang mag-isa dito. Ako lang yung lumalaban sa ulan. Actually, pawala naman na siya. Solo ko ang MBS. Woo! This is our last day. Later, mag-check out na kami. Sobrang thankful ako sa experience na to. And kasama ko ang aking baby, physically not here, pero natutulog siya. So, ayun, sobrang memorable ng experience na to for me. And sa loob ng almost 10 years kong nag-work dito, ngayon lang talaga ako nakakapag-check-in dito sa gantong prestige 5-star hotel ng Singapore. So, I think we deserve it. Hindi kami kasama sa mga nagpahinga nung quarantine, di ba? Parang yung iba wala silang work, ganyan. Tapos, close muna yung mga company. So kami, hindi kami dun kasama. Kahit may COVID, nag-work pa din kami. Pero hindi kami nagre-reklamo about it. We are so blessed about it kasi hindi nadama yung company namin. Essential siya. So, tuloy-tuloy ang income, tuloy-tuloy ang work namin. So, parang ito na ngayon yung aming break lang for working so hard. So, para kaming mga frontliners ang peg namin kasi kahit may COVID, go pa rin, push pa din kami sa work. Thankful talaga kami. And sana matry nyo din in time. Pero mahal na siya, yung normal price niya mahal kapag bumalik na ang tourism dito. So sa ngayon, sa mga nandito sa Singapore, ayun, it's your time to shine na matry ang ganitong stay sa MBS. Chance na natin to mga besh. So, ayun. I hope you enjoyed this video. Please give me a thumbs up. Comment down below for any suggestions, favorite scenes sa vlog ko. And syempre, if you haven't subscribed yet, don't forget to click that subscribe button. I-click mo na rin yung bell para lagi kang updated sa bagong video. Ang galing. Thank you for watching. Good vibes lang, walang ending. Hi there! Thank you for visiting my channel. You may also want to check out my other videos by clicking the link under Watch Now. And I hope you can consider to subscribe too. Maraming salamat! Click mo na yung Watch Now.